do two things, no? One, secure his hero, and pangalawa, syempre, to hide something for the last pick ng red side. Oo, kumbaga po pwede nga mag-react pa sila dun sa ipipiling, pipiliin nga dito ng Bear Rapture. Medyo mahirap to, ha? Medyo, wow! Medyo na-stun ako. Kasi, for a Ming, na hahabulin mo yung Long, or could be possible na parang snatch, no? Parang tinanggalan lang nila ng Lady Sun and Ming combo, yung execration. Kasi, for a Long, lilipad yan, eh. Hahabulin mo yan, di ba? Para i-boost mo ng Ming mo. Medyo mahirap on that note. Pero, malay mo naman. Gumana. And last pick ng execution, Lady Zhen ni Mitsura. Yeah, for the first rotation. For Lady Zhen kasi isa what I would say pinaka gold efficient hero na meron tayo sa mid lane. No? May crowd control, may enough damage, and kahapon nakita tayo ng 16.0, no? Perfect remark or perfect Lady Zhen game sa mid laner ng Eureka. Yeah, kay Shy. Nobility 10! Mr. Nobility 10. Actually, may insider info ako. Feel ko, alam ko kung bakit siya Nobility 10. Eh. Pero mamaya na yan, execution targeting yung mga mid laners dito ng mid laner options dito ng Bear Yamato. Haino is going to be banned as well as the Angela. Brer, meanwhile, going to target away itong ang Dharma na nabuff nga recently sa patch natin. Oo, mas masakit. At kilala din ang execution bilang isa sa mga magaling gumamit ng Dharma. Mm-hmm. So, kind of given, kaya tinanggal ito ng Bear alongside with a Yuan. Pero mukhang Motsi ang gagawitin ng mga bossing natin. Motsi, gano'n naman. And again, I love this pick overall kasi it still hides something, no? Kumbaga, parang sa lineup ngayon ng execution, mapapaisip ka, saan mapupunta itong Ogran na to? Sa jungle ba? O sa top lane ba? Diba? Mm-hmm. Now that they have information na alin ang ipipick up dito ng Bear Yamato on the top side, may freedom ngayon itong si Hide na gumamit or kumuha ng counterpick. Medyo ano di ba si Ivor yun yung support? Support, yes. So magpapalit yes. pa to, no? Yes. Medyo ano eh. Pero, for me, medyo safe na rin na pick yung isang Alain. Kasi nga, nabagin na natin, no? Execration, kinatago pa nila yung kanilang magiging Clash laner, which is actually pinalitan nga dahil si Dun pala yung gagamitin ni Carl. Galing, no? Textbook red side, diba? Mm-hmm. Every single time na mapupunta kayo sa red side, ang tanong kasi sa coaching staff is paano mamamaximize yung last pick? At nakita natin dito sa execration na talagang hindi nila binigay yung final info until na makita nila yung pick dito on the top side dito ng Bear Yamato. Again, just showing their experience not just inside the game but also during the drafting phase. Mm-hmm. Nakikita na natin agad yung pinag-iisipan ni Coach Exosen. para dito sa draft ng execration. Ayaw talaga nila magpalamang. But let us head on dito sa Heroes Gorge with those draft. Sino nga ba makakuha ng pangunang puntos? Execration laban sa Bear Rapture. Yes, exactly. And standard, no? Ang pinamangyayari nga dito dahil nga meron tayong Lady Sun. Eh, malakas kumuha talaga ng priority yan sa mid lane. At yan yung dahilan kung bakit talaga siya yung pinapapunta dito sa mid lane. Look at the rotation by execution. Napakaaga. Gusto agad nila magkaroon ng invasion dito. Mukhang hindi naman din maging successful. Able to see high. Good stop. Tignan mo naman yung cannon blast. Ilang segundo lang din. Matik, no? And again, that's the power of execution. Clear mid lane, tapos level 1 na Mosing ay talagang effective na. Dani! Oh, parang meron pa silang gusto kong gawin dito sa bandang gitna. Look at the passive coming from that Rafe. Ila, makikita ko na. Wow! Pero tumama pa rin yung cannon blast. Walang makakatakas. Sabi ko, yung unang sigaw ko, gagawin kong what I would say, memorable dito sa Honor of Kings Championship. Pero napasigaw ko kagad ako dito ni Rafe, channeling yung kanyang cannon blast into a flash para no reaction time para sa member ng Bear Esports. Calculated risk yung ginawa na doon, no? Tulos kasi hindi ka naman magpo-flash kung alam mong hindi ka tatama and lansado, ha? Pauwi na sana. Oops. Now, on the bottom lane, ang 3v2 naman, mag-react ang Bear Rapture. Pero mukhang medyo disiplinado ang ginagawa ng execution. Inaantay nila si Rafe kung magko-commit. Kung tatama yung cannon blast mo, pwede na nga makapunit ulit. Pero hindi naman sila mag-dive right in.
tamang paramdam naman. And itong kasing si Usami, medyo na-delay nga kasi dahil na-invade siya. Yes. Hindi siya level 4, no? Good respect pa rin ang pinakita ni Mitsura doon, burning his flash. Danny, kailangan mag-ingat, no? Against two people, medyo, well, technically, wala naman crowd control. Na-available lang Ming at yung long combo. Meron silang damage, though. A lot of that. Pero in terms of crowd control, lamang na lamang dyan sila si Kuya Rap. Oo, kasi ano eh. Imagine mo, second skill lang. Cannon blast lang na ilang segundo. Ano kaya ikakapitalize mga paulit-ulit ni Rappi. Hindi naman siya nagsistay sa may bottom lane. And kanina napag-usapan natin yung jungle. Hindi na naman makakakuha si Kuisami ng Azure buff. Pangalawang beses na to. Yes. Rappi? Face check? Nako, masyado malalim. Naipit sa kita na tatlo. Magiging apat. Yung winner siya na doon sa hindi na rin naman naabot pa yung buhay niya. Nag-flashback na. Nakita ko na yung truck parating. Bubusina na rin. Itong si Danny yata ang susunod dito ng mga bear. BB1. Okay. Magiging 4v1. Napakaganda naman yung knockback na yun. Doon doon na death. Pero yung John na sa Tori, yup. Makakayanin naman ng bear rupture. The rotation by bear. Not being respected here by execration. Mistake after mistake, for sure, diba? Kasi unang mistake dun is yung pag-face check dito ni Rafi. Meanwhile, on the top side, ay nagkakaroon lang ng harutan dito si Hyde at si Super Ginsu. Technically, ito si Super Ginsu tsaka si Hyde. Super Ginsu ba yun o Super Ginsu? Anong tawag niyo sa kanya kahapon? Hindi ko siya nakas kahapon. Hindi, boss. Basta kung ano na yun. Nung, gets Friday, yun, siya, nung Friday siya. Oh. Ah, nung Friday ba siya? Oh, okay, okay. Basta Super Ginsu tsaka si Hyde sa top side. Si Super G. Sige, hindi naman sila magkakapatayan eh. Nung sure tayo. Ito na si Rafi. Going for the flank. Ito na naman yung cannon blast. Pero mag-ready tayo late lang din. Ibang mga miyembro ng execution, mukhang ano ah, sabi mo kanina hindi nila masyado nire-respect. But this time, nagiging push and pull method na lang. Pag tumama, okay. Pero pag masyado malalim, hindi muna. Disiplina muna. Ang maganda kasi sa cannon blast, hindi naman masakit sa mana. Tapos ang baba pa ng cooldown. Kaya pwede mo talagang iba to. 2-1, get information. And 2, to annoy your opponent. Pero ito na, first objective. Pinagagawa na. Hindi sila agad-agad nagko-commit. They have to check as well yung mga brushes. Nandiyan na rin si Super Jean. Magiging 5v5 to ha. Kompletos, Ricardos lahat ang ating mga manlalaro. Hindi pa naman nagpapakita ng ilong mga miyembro ng Bear Rap. Lahat sila nandiyan sa gilid. Delikado ito, mapapasok ba? Hindi, lahat sila nakapit sa Hyde. No fear state niya. Ngayon, lahat sila magpupulasan. Mapapatay din si Usami. Hindi pa naman tatakos. Yung kanan pala sila mga Ivor, aalis. Patong-patong ng doon. Ivor, mamamatay. Sa kamay na ilang mga member ng execution. Asano yun? Mobile kill coming from Carl. Infinite Baskets just to fill out. Mabubuhay pa naman si Ila, pero magiging sakitin doon sa baba. One HP literal doon si Ila eh, no? Pero napakadaya talaga ng Infinite Vastness. Napakadayo kasi talaga ng pwedeng abutin ng kanyang dragon. Pero commend natin ang execration going for that instant execution doon sa may bandang ibaba. Gusto ko i-comment talaga dito pare si pare, sorry. Wait lang. Top side muna. Galaw muna. Sige, wala namang mangyayari. Yung positioning ni Hyde. Okay, unorthodox yung positioning ni Hyde doon kasi nandoon siya sa may bushi na malapit doon sa kanyang tori. And kita mo yung paggamit niya ng pato passing para wala talagang responde na magawa ang Bear Esports doon sa teamfight na yun. What a display of good decision making from the top laner dito ng XF. Oo, at yun na nga, no? Parang kasi na nagbahay-bahayan yung ibang mga miyembro ng Bear Rapture doon sa bandang gilid. Kaya talagang tumatama. Ngayon sila, Bear. Kanina ka na ka ngayon, ikaw naman yung pag-ibig yan. And because of that loophole, nakukuha nga ba ni Usami? Ito, binabalak ng Azure. Pinakawalaan, boss! Hindi niya napinilit. Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Bosing? Pangalawang face check na ng Kuya Rafi na siya ay napanish dito. Pero hindi natitigilan or hindi napipigilan ng momentum dito ng execution. Sure, nagbibigay sila ng 1, 2, now 3 kills. But you look at the gold. It has just now ballooned to 6K, 4 towers to 0. Ang tala natin ngayon. Hindi pa talaga napupuntahan ng Bear Rapture yung ilang mga tori ng execration eh. Kasi nga naman, tinaman naman yung mabuliti na meron din ang ibang mga member ng exec. Although, magandang pagsagot ang magiging 3v2 kung Doctor of Souls, pipitawan, may best specified spots for kalimbo na, pero hindi na nagpapuhay pa ang isang Musashi dahil hindi araw-araw Pasko. Ngayon, may iiwan naman si Hide. Makakaisa pa? Membro, makakaisa pa ba? Pero parang hindi na rin naman nakakaroon. Kasi marami na pero, rin si Easy dun eh. All according to kay Kaku, you look at the top side eh. Talagang binabasag na rin nila yung Torin. In the end, it's just a 1-for-1. No? Again, the power of Ogran being flexed and being fully displayed. Again, kapag naging ahead na rin kasi yung Ogran,
dumadali kasi yung buhay ng mga Ogran users natin, no? To reach that execute threshold. We don't even know kung ano yung items dito ni Hyde. Maybe we can check the inventory to see if ito yung tank build na Ogran or yung full damage. Kasi may dalawang type eh, no, ng Ogran. And again, debatable yan. Depende sa situation po. Ano ang gustong gawin ng mga pro player? Ako ah, feeling ko na, ano to, naka-damage na Ogran. Kasi with the momentum ha, hindi ka pa naman agad-agad magbe-build ng defensive type of item. And another successful operation yung ginagawa ngayon ng execution, hindi pa sila napitigilan ng Bear Rapture. Priling-prili lang si Danny na nagpo-push lang dito sa kanilang mid. Mauli si Corerun! Hindi naman matutuluyan yung unruly raid ko masa. Ngayon, yung mga cannon blast, binibitawan ni Rafe, pero Ocean of Tears will be enough. May destructive deluge, pero hindi na masasalba si Usami na Nakjogi. May Winter Resir, parang pigilan ng mga manunuhin mala sa execration, kasi hindi na rin ito magiging successful. Yeah. Mahirapan sila rito. Again, si Usami. Usagi! Walang nangyari, no? Titim, eto pa, yung Tore. Kinakalahati na rin dito ni Kuya Danny. Sakto lang din. Yung mga rolling raid na ginagawa ni Danny. O, papasok. The Death of Sunset. Ang napuntahan. Kasi yung Tore na kanyang pinaglalaban. Wala na rin naman. Death Precipice. Kasama yung Path of Passing. Si Hide, iba yung trabaho na dito, eh. Nakatakot lang siya ng mga membro ng Bear. Siya yung siga. Yung siga sa kanto, no? Hindi ka pwedeng dumaan. Kailangan mo humanap ng ibang daan kung nandun siya nakabang sa tindahan ni Aling Nena. Kasi ngayon, itong execration ay walang makapigil sa kanilang angas ngayon. Let's look at the items. And finally, kasagot na yung ating katanungan. Damage build niya. Itong si Kuya Hite. Kaya naman pala, grabe na lang mga aura dito ang top laner ng execution. Meanwhile, look at the other items. Itong si Kurt. Kompleto na rin yung kanyang kamao dito. Actually, napanood ko nga yung isang beses yung stream ni Mitsura. At yung pinang 100 stars niya kasi, ayan nga yung niya dun jungle. Tapos parang pinagmamalaki niya na mas magaling siya sa jungler niya na mag-dun. Pero parang nasa seminar na, no, si Kuya Carl. Kasi so far, ganda naman ang kanyang performance. Oo naman. At hindi rin naman napangahawakan ang ito nga dun ni Carl, no? Which is very unlikely. Kasi parang palagi, with our stats way back, laging Ogran gagamitin ni Carl. Pero dahil nga naman yun sa very wise load, nagnawa nila sa drafting pa lang. Nakikita na natin agad yung kanilang pinapaunahan. And Winter is here. Successfully, yup, nilapag ni Corron para umalis, or paalisin ang ibang mga membro ng execution. Though, a little bit early, I might say. 20 seconds cooldown yan, bes. Ang aga, bes. Sa pangalawang kasa. Kasi nandito na yung mga Drake, nandito na yung mga Dragon. Okay, paano nyo sila lulupuilin? Ang dalawang passing, Conductor of Souls, duel to the death. Kinamitin okay, sa amin, pero wala silang makukuha. And that's going to be Hyde for now. Destructive Lodge, just to delay the inevitable. Dalawa na yung wala. Wala sa Bear Raptor, thinking inside the box. Makakakuha pa ng isa. That's going to be Ila, the lokong na mawawala. Tumalun pa si Danny. Mawawala sa akin. Wala na si Danny. 3v2 situation, pero iba yung binabalko ni Sura dun sa bibandang itaas, ha? Rafe, mabubuhay pa rin. Mapapatay yung okay. Isali. Pero jungler versus jungler, dumobolgil pa si Kutami. Oy! Yun lang! Na lang yung natitira. Ang daming dragon! Nandyan na, pero mukhang crystal lock na ang gagawin yes. Ni Carl. Alongside with Sura na nagdidelay lang siya sa pagkakuran. Boss! Mukhang hindi na dahil yung mga dragon nakafocus na sa pagbasag ng crystal. Daenerys, no? Magandang pagsunog. At yan ang unang laro natin ngayon dito sa ating mainit na linggo ng Honor of Kings Championship Philippines Qualifier Execration Takes Game number 1. Dracarys, boy! Ay, sorry. Daenerys talay. Dracarys pala. Ano si Daenerys yun? Ng Dracarys. Oo nga. Sorry naman. Sorry naman. Understandable, boss. Understandable. Oh, medyo. Ilang minutes yun naman na yun. Sobrang bilis lang eh. No? Parang nagmamadali talaga dito ang execution. And again, the sequence of plays na ginawa ng execution. Actually, pwede ko nga lagyan ng timeline on top of my head eh. No? Mm-hmm. Unang advantage na nakuha nila was after getting the level 2 spike dito ng Lady Sunbeam sa may bandang gitna. Mm-hmm. Dive kagat. Invade kaga dun sa blue. At dahil nga dun sa invasion na yun, nagkaroon sila ng early game advantage. Heading into the Tyrant teamfight, in where nagpakitang gilas dun si Hyde. From there, wala na. Pre, parang naghahantay na lang tayo ng mga inevitable things to happen. At yun nga, in the end, yung bear ay natrap at hindi na nga nakawala.
Yes, nagkaroon ng bear trap at hindi na nga sila nakawala from that, no? Maganda na sana yung ano eh. Well, may mga instances na nakikita natin na nabibitag nila si Rafe. Kasi nga yung mga brush check eh. Well, actually, yun. Mainig kasi si Kuya Ray. Diba? Oo, okay, sige. Meron ako isa sa'yo, sa'yo, Beam. Meron isa ako sa'yo, Beam. Kasi, andiyan yata si Aji sa comment section. Ah, oo. Meron kasi siyang ano eh. Hindi ko alam kung